guys! Welcome back to our channel. So for today's vlog, mag-unboxing po ako ng isang maliit na box lang naman po na iniwan sa akin ng kaibigan ko. Hindi ko alam, wala akong idea talaga na para sa akin yon dahil meron po, ipakikita ko po sa inyo mamaya kung saan siya nakalagay at yung mga kasama niyang box. Kaya wala akong idea na sa akin yon. Kaya pala lagi ako message na, busy ka ba? Busy naman po ako. Lagi ako may duty pang gabi. So, wala akong time. Yun pala, sabihin niya na may iniwan akong box diyan para sa iyo yun. So, naisipan ko, i-unbox ko. Wala akong idea kung anong laman nun. Baka mamaya, ahas pala, o ahas na tulog, or ano. Guys, pasensya ha. Yan na naman. Tinubuan na naman tayo ng mga haring tigidig. Mag-anak yata to. Mag-anak daw. Kasi yan na naman yung aking buwa ng dalaw eh. Parating na naman. So, yan. Saka, allergy din po ako sa face mask. Kaya, medyo, lagi na-irritate. So, yun po. Madami pa sakali eh. Yun po, i-unbox po natin yung box na yun. Sama-sama po natin silipin kung ano ba yung laman talaga. Mahiwaga talaga. Nahiwagaan ako kung ano yung laman nun. So, wala talaga po kong idea. So yan nga pala guys, yan nga pala, kung bago ka sa akin channel, don't forget to like, subscribe, comment, share, and click po nyo ang notification bell para updated kayo sa mga video na i-upload ko. So, tara guys, ipakikita ko po sa inyo kung saan po yung... So, yan guys, yung mga iniwan niyang ipababagahe ko. Kasi yung kaibigan ko nasa Cyprus, kung nakikita nyo yung vlog ko na huli, ano po yon. Yun po yung inihatid ko siya sa Abu Dhabi Airport papuntang Cyprus sa atin niya. So, ito po yung mga bagahe na iniwan niya sa akin. Ipababagahe ko sa Pilipinas para sa kanyang mga mahal sa buhay. So, ito daw pong box na to. Ito, kaya walang pangalan pala. Ito, tinatanong ko sa kanya dati, hindi siya sumasagot kung kanino kasi walang pangalan. So, ito daw yung para sa akin. Kaya so, kukuhanin ko. Ito, yan. I-unbox natin. Wala talaga akong idea dito. So, 10 days na po siyang 30 namin inihati siya. So, 10 days po siyang 10 days po siya na na wala na dito. So, tingnan po natin. May bag pa. Bag ko. Bag ko pag pumapasok ako. Yan. Napsak. Yan. So, sa nga pala guys, pakita ko muna sa yung aking maliit na Christmas tree. Yan. Yan yung aking, kasama dito. Nagisan ako dito sa aking, wala na sa si BFF ko. At iniwan ako, pumunta na siya ng Cyprus, part po ng Europe. So, yan. Yan po. Yan. Yan po kasama ko. Yan. Pasko na daw. Salubungin natin ng mga Pasko, kahit Paskong tuyo. So, yan guys. Marami pa sakali eh. Oh, ito, bubuksan po natin. Hindi ko alam kung ano to. So, isa-isahin ko. Hindi ko alam kung ano talagang laman na ito. Wala akong idea talaga kasi tingnan mo po naman yung kahon niya. Ang cute-cute ng kahon. Yan. Tingnan natin ito. Hindi ko alam ito kung... Hindi rin naman niya sinil ng bonggang-bongga. Ito, saan mo ito? Pwede ba sirain na ito? Hindi man siya... Ay, naku. Hindi ko alam po. So, taran! Ano kaya naman ito? Tingnan natin. Hindi ko alam. Surprise daw. Whoop! Wow! Ano to? Okay ba? Sabay ganun. Mga So, pakikita ko po sa inyo mga laman po guys ha. Kung ano-ano tong mga to. So, ayan guys. Pakikita ko po sa inyo. Kasi ngayon lang po talaga ako nagka-time nagising po na papasok po ako mamaya. Night shift po ako. Night duty po ako. So, sabi ko,
buksan ko na nga kung ano yung sinasabi niyang box na iniwan niya para sa akin. So, yan. Ito po yung mga damit po yung iniwan niya sa akin. Eh, dami-dami ko ng damit. Salamat, ga. Ayan po, oh. Yan, iniwanan niya ako ng ganito. So, ano to, yan. Old Navy pa. Oh, Old Navy. Yan. As in, bago talaga yan. I-try ko pong isukat. I-try kong isukat to para makita nyo. Yan. May first time po na nag-unbox ako ng mga damit na ganito at isusukat natin. Yan. Alamin natin kung okay ba siya, kung kasya ba siya. Bumibili naman po talaga siya sa akin pag birthday ko ng mga damit. Pero hindi lang pantalon. Dahil hirap din kahit ako sa mga online. Hindi ako umuorder sa online. Hirap po ako. Kasi minsan, okay yung baba, malaki, maluang yung balakang. Kasi ang balakang po malapad. So, mahirap. Yan po. Tapos, ano ba to? So, pantulog pala to. Yan. Pantulog. Terno pala, terno siya. Terno. Oh, dalawang set pala to, oh. Yan. Yan. So, yan po. Oh, aga, iniipon mo ba to? Hindi ko alam na. Grabe naman. Salamat ga, tuwan-tuwa ako. Ayan po. Ito, talaga pa, favorite ko yung ganito po. Kasi gawa ng, hindi po nakahapit po talaga to sa katawan. Tapos, meron akong black nito. Saka meron na akong pinadala sa Pinas nito dati. Yan, parang velvet. Ano bang kulay ito? Parang blue. Ano ba kulay nito? Hindi ko mawari ang kulay. Ayan. May bulsa siya, dalawa. Ayan. Pwedeng panglakad. Dalawa pala to. Ito. Ayan. Oh, black yata to. Black. Parang black na gray. Yung ganyan. Gahalo. Ayan. Sukat natin mamaya to. Tingnan natin kung... Oh, ito. Pantaglamig ba to? Ayan, oh. Ang cute naman. So, ito guys. Ito. Sumunod yan. So, ternuhan siya. Ayan. Pwede pang taglamig. Ayan. Ito yung katerno niya. May hood. Ayan po. Naku. Ayan. May suot na tayo sa taglamig, pantaglamig. Saka itong short, ito. Cute naman ito. Cute. Ito po yung last. Wala nang ano. Yan, pareho sila, pula sa itim. So, itry po natin. Tingnan natin kung kasya sa akin. Yan, try po natin isa-isa po. Sana magkasya. So, yan po guys.
go! Naisukat na po natin, na-try na po natin lahat at saka lahat po ay okay talaga. Thank you ga. Thank you ga. May BFF Lily. Thank you, thank you, thank you sa binigay mo sa akin. Alam mo yung kung ano yung makakapagpasaya sa akin, mga damit talaga. Mahilig ako sa mga damit, pero ano lang po yun. Hindi naman ako palagi namimili or what. Pag may nagustuhan lang po talaga. So, yun po. Salamat sa iyo, sa iyong iniwang alaala. Yan, alaala daw. Na hindi ko akalain na mapapasaya mo ko ng ganito. Happy talaga ako kahit ano pa yan. Nabigay mo sa akin kahit ano pa talaga. Happy ako basta galing sa'yo. Mula sa puso galing sa'yo talaga. So, hanggang dito na lang po guys. Tapusin ko na ang vlog na to. So, sana nagustuhan po nyo ang unboxing po natin na galing po sa aking kaibigan. So, hanggang sa muli po sa next vlog ko. Please don't forget to like, subscribe, comment, share, at i-click po nyo ang notification bell para updated po kayo sa mga video na i-upload ko. So, have a nice day to all of you. God bless us all. Bye! Ingat po tayo lagi.